merendal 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 merienda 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 Liluya ka bansa na kadautis nga daw. Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo, pingkiyon mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo Kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. Yes. Share mo, pingkiyon mo sa DZGB. Pingkiyon mo. Merendal na merendal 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 merendal. Kumusta? Kumusta lamang po ang sa tuyang hapon? Ronald Baldo ang sa kuyang kapartner. Siya po mga tugang ang sa kuyang researcher sa mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabiyon. Kaya wala ka man nalgipig badarangon yan. Nasingil nga yan logo. Nasingil nga yan logo. Pagyari. Parang kaya nga yan. Lugod nga. Naging kung lugod nga obligasyon ko na lang nga yan lugod niya. Oy, maray na hapon. Kumusta lamang po ang sa tuyang hapon? Ano po ang sa tuyang merindalan? Sabi ka naghapot, ano nga yan tabi Henry man title ka na music mo? Ang title po ka ini, Happy Song. Ha? Happy Song po ang music na ini. Ang title niya. Happy Song. Okay? Huwag mang kanta. Diba? Kumusta po ang sa tuya? Uy, mga taga-daraga. Maray na hapon. Mga taga-daraga, good afternoon. Mga taga-daraga. Public market, lalo na. Ha? Igwatabi dyan kiradyo. Nakatutok pirmi sa DCGB. Diyan sa, ano daw ako nagdadangog ngunyan dyan? Sa Albay Public Market. Adi? Ha? Ano daw ako nigaman dyan sa Albay Public Market? Ano? Di ko lang sure. Di ko sure. Pero mas maray po kung nagdadangog ka mo pagkahapon, madagdagan lamang ang sendong relaxation sa buhay. Isa puro na sa nakita kidit. Ang totoo lang. Ang totoo lang mga tugang. Ako talaga, kidit ako. Di ba? May mga hadit man akong namamatayan. Ha? May mga hadit man akong namamatayan. Mga tugang sa yan, sa tuya at tabi na palibot, di ba? Ilingan ngunyan, no? Ha? Ilingunin ngunyan mga tugang, ilunta daw, ha? Ang latest ngunyan na news tungkol tabi sa kaso kan COVID-19. Base po yan mga tugang sa Department of Health, ano? Gari kaya masyado kitang in fact kasubago hali ako diyan mga tugang sa kuan sa nagagiagi ako diyan sa may kuan sa may ano ini nagagiagi ako diyan sa may ano yan sa ano ini sa sa ano ini diyan ta na ano ini sa ano nga nini sa Embarcadero ay sus ko nay naman palang kita Ronald. So mga nagatambay na nagaparos-paros duman. Kaya naman kit ay wala pa magaring kibago, wala pa bago mga tugang ang DOH ngunyan ha. Lato-lato ta. Wala pa po latest na ano yan send na informasyon. Ang sa tuya tabi na Department of Health ano para po mga tugang sa ano yan ha para po mga tugang sa sa tuya tabi na ano yan ano na sa diri. Day naman nagmamask. Day naman kita nagmamask ano. Wala naman. Day naman kita nagmamask. Dakulo na din nakamask ka sa bago. Nagharampangan pati. Oh. Magbararkada. Pag magbararkada, feeling nila pag nagbararkada, ayun na pwede na, di ba? O pag nagurulian sa harong, nabitbit mo sa COVID, hali dyan sa luwas, dara-dara kang barkada mo, edi may problema. Nakaulakit naman sa harong mo, may problema kita. Adi, may problema kita.
Ano? May kuwan kita ay napangyari sa, di ba? May naman kita nag-irintin ngunyan. Pero ilingon ito ang kasus kan COVID sa Legazpi tabi kaso hapon 20, di ba? May nag-text, pwede nga tabi maghapot. Pwede po maghapot. Ay, mga problema. Okay? O ba no? Ora man kita tara, igwa ka nang tatara mo, Ronald. Hindi po sila likod-likod. Ang sa tuyang tataramon mo niyan, ini bago talaga ini. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon tangon niyan, barang kiyaw. Barang kiyaw. Aram ni doon ko sabihon ka ini. Ang aram ko tabi, bangkaw. Ayan. Bangkaw. Aram ni doon ang bangkaw. Aram mo rural na piga bangkaw. Di ba? Pero mga tugang ang tataramo na nakuha ni Ronald ngunyan, barang kiyaw. Di ba? Barang, maray panalisin mo na sa kusuling ka na surus mo. Tangan dito kapag para sa goon. Pero mas maray mangyari ka nagpipili. Nabis mo baga. Yun ang, igwa ka naman sa kuya ki monthly na kuan. May monthly ka naman sa kuya na certificate. Barang kiyaw. Garo nga na magkina, di ba? Ang gusto sabihin na tabi kaning Bicol term na ini, mga tugang na barang kiyaw, iyo po an no string, ariguyas Ronald, tama? No string where a string is tied to drag the Carabao. So, bigubog kami kay ito iyo. Yan baka na Carabao, liluhu yan, makairakon ang Carabao pag so, liluhuan na yan na, yan na may dungo ang Carabao, ikaw ang kiparte na malumoy. Liluhuan iyan, kan sumataro mo nuno na, makairakon ang Carabao, nagusuriyaw yan. Gustong sabihin pa lang kan barangkiyaw, ariguyas. Nailing mo yan na dungo kang Carabao, ikaw ang kimalubin na pati, liluhuan iyan, ano. Tapos, mga tugang, may titusok dyan ng matarom para lumaog iyan nagari oro ang riguyas nan. Matalimon yan. Kung bako PC, o kung bako so PC mismo, direkta naman. Tapag yaon dyan mga tugang ang gakod kang Carabao, di siya nakakadunong. Masinunodon ang Carabao pag yaon dyan. Masinunodon siya. Pero pag ang Carabao ginakudan mo sa sungay, tanugad baga sa sungay ang bigagakudan Ronald? Ay, sus. Pag nagwala ang Carabao, dahil ka mang kimaginibo. Diba? Pag nagwala ang Carabao, dahil ka kimaginibo. Ini palan, mga tugang ariguyas. Kung sa orig, ang orig baga may ariguyas, adi. Ano na dahil makipagsungkal. Pero ang pag sinabing barangkiyaw, suyaw nan sa dungo kang Carabao. Iyan po ang sa tuyang tataramo. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Yaso sa tao na, so, ay gabang mga ako na mga babayi, may mga lalaki, may hikaw digdi sa, o di ba kang kalunguyang kandungo, taliluhuan mga tugang Buda, may hikaw. Ano nga niya akong kalukuhan ini kay niyo? Pagkaman nga yung kalukuhan, sabi kan ibang mga teenager, ano nga niya ako yan? Iyan nga po style, passion. Talaga? So ibang mga tugang, di ko talaga maintindihan kung nataarog kita kaiyan, ilingunin do, ha? So kiray, yun bagang kiray na, so kiray mismo, liluhuan baga yan, bibog takan kigari silver na, silver na, mahalaba na silver, bibog takan yan sa may gilid kang kiray, an masaklap, dungo, o yan baga na dungo na, uning ka, ining titiko ang kandungo, liluhuan, tapos may titusok dyan na gariso, may payo-payo, mailing mo isang payo-payo. Ano nga niya kung uso ini? Buda, mailing muna sa na mga tugang. So, uni baga na lips sa baba, ining lower lips, liluhuan na yan dyan, tapos may nakatusok na an masakla, at hindi ko aram kung nataarog kita explica rin daw ako rin ako ng purpose kay yan. Hello? Hello po.
Yes, good afternoon. Para po sabi po. Opo. Aram mo kan mga panahon. Pwede pa ako may alaga kaming baboy. Oh. Naninday bang para panungkal sa ibang lape. Oh. Isa dati barangkyaw ang tawag kay barangkyaw. So alam rin ba ka? Sa tungo. Iyo pala barangkyaw. Tama. Iyo pala nga pudkaan. Alambre na. Alambre na so alambre pag pag sisungkal niya, titaman ang udoy niya. Kaya minapundo. Ingani po. Kaya barangkyaw ang apod kayan. Ay, yung mananggad, ano. Opo. Kaya, sabihin mo man ay, arag man ka ito sa tao nagkairling ko na igwang ariguya sa dungo. Para di makapanungkal. Anong purpose kan ariguyas? Bako di makapanungkal? Po. Diba? Para di makasungkal. Oh, kung sa tao bugtakan mo ka, di maka... Kung sa tao adigwakan, di man siya makasungkal. Ano na? Ano na? Yes na. Di ba? Okay. Salamat po. Salamat po. Okay. Salamat. Oh, di ba? Oh, yung mananggad pala. Ang apod palang kan mananggad na barangkyaw, ariguyas. Ano, actually, pero sa tao talaga, natanaw ta nag-ariguyas na kita. Ilingonin do. Ang talinga, ang hikaw, digdin lang sa kalumuyang kan talinga. Ngunyan mga tugang gabos ng gilid kan talinga, liluhuan na. Liluhuan na yan ngunya. Diba? Oh, ilingan mo. Ikaw kung nailing ng mga babayi, minasulog ki mga hanging dress baga, ang pusod, may ariguya. Salbatan ang pangyari, tabibugtakan ka ito na so, gari baga laso-laso na made of silver baga. Ano doon katuyuhan kan? Ano? Adi, ako talaga, dahil ko ma-explain kung nagigiribo ka ng mga tao. Baka may aram po ka mo, pwede ka mo mag-upload sa kuya sa 0928-777-5548 sa messenger ko tabi o kung bako sa 0995-398-1813. Aling muna niya. Saro pa, Ronald. Siyempre ako nakailing ka na may uro ariguyas na silver ang kulor. Sa dila, di ba? Sa tahaw kandila, may bibog takya na gari. Sa iraro, may lak. Ano daw nga niya kung pagkaon kaya ni Teguan dila? Kaya na. Di ko masabutan kung anong purpose kaan. Adi, ako nga may duda ako, napati duman sa itong pigasabi baga. Iguana nga. Ako nga, hindi pa ako nakailing kaan. Tabi mo tagagi. Di pa ako nakailing ka na. I-explain ka rin daw, tabi din daw ako talaga takol. Pero kan panahon baga, kan mga panahon, di ba? Kan mga panahon baga, ano yun ha? Igwangani po, sinabi na, ito bagang breast kan babayi? Igbubugtakan naman mismo kigari. Di mo masabutan kung batingal itong natanapig babatingalan iyan. Siguro, may pa siguro man iyan na day ang infection. Ta silver baga ang kulor, day pati nagtatakla. Gabos na sa na mga tugang na parte kang lawas na gusto to ng baratingalan o kung ano bubugtakan ki mga araw ka na bagay. Pero di ko talaga masabutan kung nataigwa ka iyan. Sabi ni Jeril, tama yan. Tabi, gamiton kay Roque. Latusunta ka dyan. Jeril, sarawayon ka na. Nantaman ba gamiton mo kan si Roque? Ano daw ganyan pwede? Ni man na, sarawayon ka. Nantaman gamiton mo kan si Secretary Roque? Na, babatingalan mo. Di ko masabutan na. Pinakadiit po kaya ang doktor na taga-media, mas matindi ang media magpakidit. Kaya ang tao, kiditon talaga, kasama na ako. Magpakidit. Ako nga ni talaga, kidit man talaga ako. Kaya baga sa media reporting, dapat, we need to, ang reporting mo dapat, minimize harm. Limit the harm, mga tugang sa emosyon ng tao.
Kaya baga dapat ang pagtaram ki mga bagay-bagay nasa nasa sitwasyon, di ba? So uso dyan sa bulod para makusog ang signal, ililag ay stainless antena sa kiray. Di ko man talaga masabuta. Aber daw, explica daw din daw kung nataarog ka ng sitwasyon. Ito, sandali lang ito. Pangapod po kayan, body piercing, IC, originated 500 years old, pangkontra daa sa mga maraot na elemento, kaya pigkakaagninda sa metal sa lawas. Iyo mananggad na sa tribo baga, sa mga tribo, sa mga tribo baga kan mga panahon, sa mga sa mga burubos baga, sa mga sa mga chieftain, mga leader kan tribo, may mga ariguyas. Anariguyas pati so, uto bagang mga ngipon kang kung anong ngipon. Di ba? May mga ariguyas talaga. Pero mananggad kang, pero nataangon yan ta. Nagbabalik ka di. Kang panahon bagaan, mga tao may tato. O yan, kaya ito, pag may tato, kahali ka sa kulungan. Diba? Ngunyan iba na ngunyan, ang mga tato, mga design na sa lawas, may nakabugtak ng suling, mahal kita. May nakasusurat na nga, Ronald was here. Nakasurat din sa may puson, may araw pababa, may surat, Ronald was here. Di ba? Ay, sus ko kita. I do not know tabi, di ko alam kung nata. Ang lawas nin tao, regalo iyanin mahal na Diyos. Iyan po mga tugang, inataman niya to para kita magtalubo sa kinaban na ini. Natatapigi arog ta iyang kaan. Naghapot lang buta. Respetado tama na may mga arog ka iyan. Ikaw nga na kung nailing ka talag buburbayli. Aw ano ka talaga, may ariguyas talaga. Ang pusod niya baga, may matalimo ng ariguya, may kuwan na. Ikaw pagkisugari, de ko nga niya ako maintindihan. Kumusta ka nang namamatian ka ito? Di ba? Ay, sus kong pangyayari sa maabaka. O bueno, so nag-text kanina, sandali. Nakakita nga po ako ng tato sa may pusod, may nakalagay, this way. Sarapan yun, maniniman. This way, igwa akong nailing na tato na kubra. Sa may pusod talaga, pababa sa kubra. Ata nga ni ang purpose kayan, antena, tamalo yung signal sa bulod. Ini man na. Pakibati daw Kyle Charles Mustera nagdadangungon yan. Okay, sandali lang po Magbabalik ang programa. Mga tugang, sandali lang po. Alas 3:25 sa pagbabalik, ang mga samno sa pagkabuhay na iba pa. Asin po ang mahiwagang tanog. Asin po ang mga health benefits sa tuyang programa. Magalipas lang po. Henry Mga tugang kan mga patalastas. Henry M. Ang oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan anim ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Didi Cabredo da kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. San Campeon, ako'y pag-ibahin sa tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay, Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex.
Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ng pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki butika. No approved therapeutic claims. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Alright, thank you. Mo baby Pinky on. Mo baby Rahi para Jody si GB. Sige,
balik kita digdi mga tugang sa programa. Nagbabalang akong madalita. Nag-agiso sa kuyang amigo sa FYC Enterprises. So, nagpapabakal mga tugang ki mga radyo. Sa mga VHF radio baga. Sa mga over-over baga. Over-over. Sa mga over-over. Nagpapabakal ki mga VHF radio communication si amigong Raul. Sa FYC. Yaw nang sampang kang LTO. Sarawis. May daradarang radyo. May daradarang VHF radio. Kaya ba pati ni Raul Nacalio si first love niya? So sa iyang first lady. May daradarang radyo. Ano nga amigo? Ipagamit ko ngayon sa imo sa radyo. Yeah, aram po nindo mga tugang. Iyan baga na mga over-over naan, mga VHF na yan. Mas pa, aram po nindo mas efektibo inalo na kung may kalamidad araw ka na nagkakaturumbahan ang tower nin mga cellphone, mga cell sites. Magayon tabi mga tugang na may kuwang kita, may mga VHF radio, di ba? Kaya lang, siyempre, pag ka mo nagbakal diyan kay Raul Nacalio sa PYC Enterprises, mga tugang, siya na po ang bahala kan mga papeles kayan. Tama, dapat may papeles po yan sa National Telecommunications Commission. Di ba? Thank you tabi amigong Raul Nacalio. Unang amiga gamiton mo nga radyo ining radyo nga nang may magawa ka lamang nga kipag over-overan. Okay. Thank you tabi amigong Raul. Buda sa iyang misis. Okay? Ani ba nga ni sabi kan sarong texter ta, ani ba nga ni po lalo na ang mga foreigner na babae madalas ang tato sa may hita na. Haranihon na nanggad sa may bataan, tapos hindi pa so kadalasan, wild ang mga mindset sa buhay. Iyo man nanggad, ano? May mga arog talaga kaangkan na pangyayari, mga tugang sa satuya tabi na buhay. Good afternoon, tabi hen. Naglalaro ng basketball at nagdidribble ng bola at nag-shoot siya. Ano yun tabi, Ronnie? Sala, amigo. Sala. Madali lang. Tayo lingon tamunan mga comments nindo sa satuya tabi na Facebook Live. Ngunyan na hapon. Malampasan tanan naman ini. Makasupugo naman sa indo. Isus ko. Pa-shoutout po sa mga taga SM Santo Domingo. Lalo na kina Mama Rosita and Papa Selving Balasta. Love you. Sabi ni Ruby Balasta Balyete. Sabi man ni Gary Sorban, maray na hapon po, paghuna ko na COVID na ako ta, nawaran akong pangnamit. So binakal ko kayang pangulam dyan sa inutan, daing kalatoy-latoy ang namit. Pangyari sa imo. Jerry Bilyen, maray na hapon po. Sir Henry, Pogi, lagi, thank you. There is kompetente, barang kiyaw, hikaw sa dungo. Iyon na nangga. Hello? Iyon mananggad, hikaw sa dungo. Oy, kung Chard, under ako, Chard. Chard, under ako. Nag-trip off kita okay na? Nag-change power kayo, under ako, ano? Okay. So, Facebook Live, naputol, ano? Naputol. Continue. Very good. Gusto matibayong ka mo. Okay. Lenny Napukaw, good afternoon po. Watching from Ilawod, Kamalig Albay. Have a blessed day po. Stay safe always. Magellan Vladimir, ginigibo yan ng mga barangkyaw kanibang tao dahil may droga sa Pinas, sa adik na mga diskarte yan. Teresita Hakubo, good afternoon po. God bless. Migs Konda, so barangkyaw tabi sa dila, piglalagi yan. Tanganing kung masungkal ka, mali... Sira mga ni Migs. G. Bronyoso, watching from Bunbun, Tabaco City. Good afternoon po sa Indo. Maray na hapon tabi, Sir Pugi. Watching from Makati, sabi ni Andy Tapia. Okay, yun na. Sige, paki-share na lang mga friends kan sa tuya tabi na Facebook Live. Ngunyan hapon. Digdi po sa tuyang programa. Share na. May nag-share lamang niya na apo. Yan sa mga tough pantadigdi Pero ang nag-share pa sa ilang ko daw komperasyon sharer tangon niya na hapon. Ilingon ta daw komperasyon nag-share. Paki-share po mga 10 sana.
Mga 10 lang. Okay, sandali lang. Ito. Meron ba? Sharer natin. Ay, 4 na. 4 na. Mga anong pa? Abusiro ka ngaya. May 4 na ngaya. Mga anong ka pa? Mga kompa po. Mga kompa. Mga anong pa. Okay? O sige. Sir, ask ko lang po kung paano po makahingi ng tulong sa Ako Bicol. Nag-message na po ang aki ko sa Ako Bicol kaso pigsin lang daw po. Magandang po akong tabang para sa aki ko incoming grade 9. Garuday man po sinda ki financial assistance sa mga nag-ireskwela. Igwasinda sa gari senior high school buda high school gayud. Garuday naman tabi. Sige daw, i-text mo daw tabi sa kuya kung taga-sain ka. Buda kung ano pong address mo. I-forward ko kay Ate Sally. Iya po. I-forward ko tabi kay Ate Sally, ha? Good afternoon. Happy birthday kay Manoy Arnel Lorente ng Baligang Kamalig at kay kay Mars Maria Fe Uno Operiano ng Bantunan Kamalig Albay. Happy birthday po sa inyo at sa lahat na may kaarawan ngayon. Thanks po Kuya Henry from Virgie Maravillas ng Kamalig Albay. Okay? Ito. Ano ini online lending kay regarding ano ini may nag-upload din? Ano ini Baka po pwedeng paki-inform nyo po siya na bayaran na po yung financial obligation niya dito through online. Ginawa niya po kasi kayong contact reference at kailangan pong masettle ang account. Pasensya na po abala. Di ko man meron binini. Eling mo na dyan yung Ronaldo. So number ko, ginibod ang contact reference kan mga nag-urutang. Ano man. Lingan ako naka-easy. Regarding her account, baka po pwedeng ma-remind nyo po na bayaran na po yung financial obligation niya dito through online. Ginawa niya po kayong contact reference at kailangan pong masettle ang account. Pasensya na po sa abala. Hindi muna yan. Ako nalagod yun, Ronald, sabigi singil. Mga sarawayon ka mo. Pigpapadagit din ako ngunya na hapon. Ako nalagod. So, uy, kamo nga na may mga lending tabi. Iyan ang mga reference number na iyan. Iapod nindo tabi sa tao na nagagamit kang numero. Bako na balbal man sa kabong balbal. Usa ka, taga Purok City Kambanyag dat. Day man pa akong midbid. Bid na. Buda, day man pa ako nagtugot na gamiton ang number ko na reference nila sa pag-utang. Saka baga. Day man pa ako nagtugot na ang number ko gamiton nila sa pag-utang. Unya lagod ako nang pigtatarama na singilon nga yatabi din daw ay pagyari sa mauraro. Ay madam, sir. So nag-utang tabi dyan, nagamit ang number ko bilang reference number, bumayad na tabi ka mo. Mga sarawayon ka mo, di ka mo nagbabayad kang utang. Ano ba yan? Ano ba yan? Kung ano-ano na sana. Kasarong aldaw. Nag-aapod sa kuya. Hello, good morning. Nandyan ba si Rosemary? Sabi kong Rosemary. Si Rosemary po. Diyan po nakatira sa bahay nyo. Bakit? Sabi ko, sino ang tinatawagan mo? Ito nga po yung number ni Rosemary na binigay sa akin. Gusto siyang makausap ng nanay niya. Ngayon ako, madam, taga saan ho kayo? Taga La Union po kami. Si Rosemary yung tinatawagan nyo. Taga saan? Taga dyan ho sa Kuan, sa Malabog. Sabi ko, wala naman akong Rosemary kakilala. Ang bibig ko nga niya ako, si Dr. Rosemary Clemenya. Bakit sabi ko, itong number na binigay niya, kung kailangan daw siyang makontak, itong tawagan. Saka baga. Saka, ay sus ko kita. Kaya, pangyayari sa maoraro. O nilugod o.
Yung address po yun. Yung nga niyo, so address da ka nag-utang, taga Purok City, Kambanyag. Very good. Anong very good na to, sunta ka na? Di man po ako nagtango, na nagabito din yung number na ini na, piga-announce ko sa ere, o piga-announce ko baga ining, sure ka? Sarap patasigya po noon, takang sarap, piga-palibong mo payo kung kunya na hapon na, 0992-0995-398-1813 Buda 0928-777-5548. Oh, pagkagamit na nito reference pag utang. Saka baga, di ko nga minutes. Magkaulukon bang kita. Sir Henata po DSWD ang nasa sending CP number mo po. O di ko tabi aram kung nata DSWD. Basta ini sa kuya ni number na piga-announce ko sa on air. Good PM po sir. Naku ako na po sa tablet sa ako Bicol. Salamat sa imo asin kay Kung Garbin. Okay, welcome po. Yun na po yung address ko. Iba man palan ini o sumahagad palang kitabang ini pagyari sa maabaka. Sorry po. Yo. Sige, tahaputong ko po ha. O po, ining number mo, ining concern mo po, i-forward ko sa ako Bicol kay Ate Sally. Aramon ko po, aram ko po, garo day man sinagata okay, educational assistance. Day naman po nadangog ko naman sa programa nindang aga, cut na po so educational assistance. Tama lang nga ni baga sa mga scholarships. Gabos naman ito. Dahil naman na ito so iba. Tango yan baga. Nag-eskwela baga sa public school, sa high college. Free na baga. Tuition fee sa mga public government-owned, di ba? State universities. Pero po sumata okay gari financial assistance. Garuda po. Sige, anyway. Basta na po ta. I-save ko tabi ng number mo. Na taga Purok City, Kambanyag, Daraga Albay, tabi, sige ta, i-forward ko tabi kay Ate Sally, ha? Aramon ko kung igapasin daki mga financial assistance na pagtatao tabi sa tuya na mga kababayan. Uy, birthday ngunyan kan sa kuyang barkada na teacher. Birthday ngunyan kan sa kuyang barkadang teacher, si Ma'am Ivy Hera. Yan, Ma'am Ivy. Mayago ba siya? Happy birthday. Happy birthday. Yes, Ate Ivy Prillejera. Good afternoon, tabi madam. Happy birthday po. Okay? Baka kilala mo lang iyan, boss. Nailing mo na. Latusog ko pa din naman na. Ini tabi number mo. Iyo po, number ko po yan. Sir, okay na tabi. Isulinya kang wire. Nindot tabi sa may DCGB. Pag okay na, apudan mo sa chief na nakadakop kang jumper, supig report baga po ni Jomar kaninang umaga. Iyon man ang gadali. Okay? O bueno. Madali lang. Tabayron tayo. Okay na, sunod tagabanyag palan ha na naghagad kita bang tabi. I-forward kay Ate Sally kung ano igaw mananggan sindak kay assistance na pang aram ko da inay nadang pag-i-explicar ba ganin na Ronald sa programa ni nagaruday naman po sinda. Yo, okay? O bueno. Ratalato mo pansin bagta, i-text bagta ka kung ano sabi. Pinarward ko na. Okay? Okay. Digyan na po kita sa mahiwagang tanariko. Mahiwagang tanog. 50 pesos tabi sa first. Pero nga nito, first 20 ano? First 20. Tapos, pag dinaw ko, gigibong tang 75 sa first 30. Pag luminagpas ng 30, so nagapod, 100 pesos na. O ito po ang tanog. ulit.
Nya. Okay? Ano po ang tanong? Ano po daw ang tanong? Sige daw. Testingon ta daw sa inong abilidad naman ngunya na hapon. So tagabita no dyan na mahiligon sa namit gas. Sige daw. Kumbaga mautro mo pa so 75 pesos mo na load. Aber daw. Magapod po sa 0928-777-5548 para po sa mahiwagang tanong. Aha. Okay, ito. Hello, good afternoon. Hello, sir. Yes, good afternoon po. Nagpapanik po sa agdana nakatako na babae. Ano? Nagpapanik po sa agdana na nakatakon. Nakatako na babae? Oo. Taga saan kami go? Hello? Taga saan ka? Ha? Ano? Nakatakon po, sir, na nagpapanik sa agdanan. Iyo, anong pangaran mo? Jadel na sino, sir. Ano? Jadel na sino, sir. Okay. Taga saan ka? Taga ko, sir. Tarangga. Tala. Nalansingay ako ngayon kahit ay, si Jay Acuña nag-text. Ano lang nagasakatabi sa kahoy na hagdan, garo nakatama na naman ako. Migo, arayoon Migo. Nangyari. Arayoon Migo. Okay, sandali. Happy birthday kay Ivy, meaning I'm very yours. Talaga? Ivy, I'm very yours. Okay. Gera po or baradilan? Para yun man, nagsakat-sagdan sa tiles, mali. Pero natabi na nag-text, pera na? Anom na? Pera? Garo lima na gayon, nagdalagan si Bunjing pa'y taas hagdan. Anom? Mahagad tabi number ni Kuya Raul sa may VHF. Ay, sisay ini, madali lang. Mabakal ka kiradyo? Madali lang po Sisay po ini. Timbagong ko lang inita. Mabakal kayo kiradyo ini. Kay Raul. May lang Tayo text ba kung sisay ini. May lang O, ito. O, pang pitong nga po. Hello? Hello, sir. Yes, good afternoon. Good afternoon. Yes. Nagano lang, sir. Nag-welding. Nag-welding? Grabe man. Nag-welding? Kita ka, sir. Dala. Bye. Nada mo ka mag-welding si Chu Jigs? Baka man arog ka si Chu Jigs nag-welding? Naman si Chu Jigs. Baka man arog ka mag-welding si Chu Jigs na. Hello? Pang siyam. Hello? Yes. Good afternoon. Good afternoon, sir. Opo. Nagpukpok kikahoy. Nagpukpok kikahoy? Iyo, gamit martilyo. Taga saan ka, Bigo? Taga saan ka? Taga barangay mo. Salamat, bro. Okay, salamat. Bye-bye. Bata bagod time. May naghahagad kang number ni amigong Raul Nakalyo sa may VHF. Sisay po ini na nag-text. Hello? Hello, good afternoon. Daw, kung maulit mo pa so 75 pesos mo. O sige daw, go. O ano ko, ginapo kong bola na nagpara-untol-untol. Sinabi na? Sinabi na? Naday na mautro ito? Sinabi na? Masabi ka ka. Bye-bye. Pero Ronald, 11. Wala nga. 11.
12 ini. Ang tanog sapatos, pigti mak sa salog na semento. Mali. That's 12. Ano lang ha? Sandali lang ha. O, human sana. Human sana pala. Ora na. Paraluluya naman. Nagparaluluya naman. Ito. 13. Hello? Migo? Hello, sir. Yes. Ano ang tanog? Ano yan, sir? Screen na pighaplos kang pako. Ano? Screen na pighaplos kang pako. Screen na pighapros kang pako. Yes, sir. Grabe ang imagination mo, Migo. Sala. I hate to see you go, But have a good time. 14. Pwede po madoble ang tanog na wala bigla sa programa mo sa YouTube. Ay, nag-off kaya sa kuryente. Tabay na pagbalikan tabi ko. Okay na, bay na pagbalikan. Tahali po ito na sa itong oras. Kagawad po ako, naghahanap kaya kami ki-store na nagitinda ki VHF. Okay. Sandali lang, Migo, Radyo nag-static, mali. Tanog extension wire. 15. Pang 15. Napig tornilyo, mali. Okay. Diba? 15. Ora naman. Nagkakawat basketball, sala. Makina ki sarong tren na nagpundo nagparada sa sarong estasyon, Chris Campiñaran de Legazpi. Mali, amigo. Mali tabi, Chris. Pero na 17, ha? 17. Sige daw. Pakay gwapa. Ulitin ko na ang tanog. Madali lang, pag 20, ma-shift na kita sa 75 pesos na load. Okay. Hello? Ulit. Isanan maka-analyze ka ito. Dahil na garo din naman kimakaabot na 20 gayon. 17 nasa na. Hanggang 50 nasa na kita. Ay, baka ko sa Facebook. Sandal, ay, naputol pala sa live ta sa Facebook. Naputol pala. O anyway, sandali lang nga ito. Number 18. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Taro pa. Yes. Nag-jumping rope. Si Sene. Ayan na naman. Sisay na naman ini. Si Say nga rin Si Say. Basta tayo ginubatan. Ngaran. Sinasala. Ata sungaran pa. Dahil na ito, mamimistado ako. Ano? Mamimistado. Midbid mo si Jay Acuña? Say ko? Si Jay midbid mo si Jay Acuña. Midbid mo? Acuña? Oo, ano yung midbid? Sa taga San Francisco. Taga DPWH? David Bid? Migo? Dahil ko ang po midbid, sir. Pangaran? Ayan na naman. Asa ang pangaran? Ano? Pangaran? Na! Wala ka. Ata, uy, tagas-tagasain ka man ang sa ginubatan? Sa kalsada ko, sir. Kalsada ginubatan? Ayo po. Pangaran? Basta si Bong. Ha? Basta si Bong. Nagkaroon pa lang kita kasapon dyan sa may Sa dyan sa auto mo ko lang, sa Punaga. Ay, wala na rin. O di, Bong. Abo ka magtaram kan ngaran mo, natama ang simbag mo. Tama? Nagda-jumping rope. Ayo ko. Yes.
Oh. Ano? Nawara na sa pagduda mo sa kuya? Nawara na sa pagduda mong gari kakarawanta ka naman? Eh, po, pero mas lumaki ako. Oh, di. Paano kayo ni Migo? Ikampang 18 cooler, then unload mo 50 sana. Wala problema, sir. Yo, alat-alaton mo, tabaka sumalod sa kuya ngo niya, nasa simbahan, nagisimba ito pag Sabado. Basta, i-forward ko sa iso number mo, yo. Ay, pa. I-text mo giraray. Forward mo sa number ko, sir, saya. So, number mo, i-text mo giraray, ipo-forward ko sa iya, ha? Yo. Sige pa. Okay, congratulations, Migo. Mabuhay ka. Sige po, salamat, sir. Thank you. Kung ano-ano kayang pig-i-receive nindo, nagja-jumping rope, maray nga na 50 sa nagitan hapon niya na hapon. Number 18 na caller ito eh. Takon mga 21 at nag-20 siya. 75 pesos. Oh, congratulations. Bong ng Kalsada Ginubatan Albay. Salamat. Oh, si Jay ako niya may simbag pa printing machine. Arayon, migo. Sir, itao mo sa number ni Raul na kasag na nagtitik-tik pa rin. Pangyayari pa. Ay, napangyari sa Mauraro. Salamat kasi ng pagantabay. Kagawad ng dawal. Susunod na 2D sa GB. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pugi. Lagi. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734.